Nakakalog-kalog, hindi maganda. Nakakalog pa rin. Okay. Ako maririnig ako dito with too much wind noise. Ha ha ha. Yeah, mamadali ka eh. On the beach ka eh. On the beach. Ayun, so ito wala tong walang visor. No visor. Ayan. Tayo nag widescreen ang laang. Sige na. Mga Lexus. Wala akong ganun eh. Woo! Alright. Alright, this is Tigerbug. Ayun, nahulog na yung cellphone ko. Hindi na pwede ba ang cellphone mount? Nagbabatakan to. Wala, nagbabusitan pala. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Aranji, paano ka makakano niyan? Tuwing bibilis, yuyuko ka. Ayan, dito tayo sa masikip na kalsada. Let's see how it looks like pag naka widescreen na ganito. Kita ba ang buong barangay? Ngunit hindi tinadhana sa ito lang tayo. Hinalimutan kahit nahihirapan